Gemma! Bibida na yung tika dito lang Enzo. Kinsa man sa Enzo? Kung sumudra ka ni Witty ka dito sa Gemma pangan. Ay, uli na ko oy. So daghan kog sudan ron ha. For this vlog, kuyog ko ninyo nga mosaka sa Mount Mago, kuyog ang mga strangers. Kini basis sa ka-invitation nga nakita sa FB group. Kaya, tara! Sugdan. Sugdan mo siya ka ba? Saya, maki. Pwede kay si friends. Ha? Pwede kay ka. Nagsugod na siya galubilo gato. This is my first time joining a climb nang wala chugkoy kaila. May nalang ganin na si Renz ka nakasabay. And these two masters ang unang gag-entertain na mo. Kaya salamat. Kami gada sa kuan Tibo campsite. Gadami gerbs. Oh no! Hinam na ni pantay dyan ko gidungkan dyan ko lang. Ada kaloy sa mga nalapak na lagi niya. Sabon ko. Hey guys. Buti ka dito ko kanang mastorya sa akong vlog. Kaya ko mo balik sa old days, hindi ko mastorya lang. So we're on our way na sa Mount Mago. Nami diri sa Barangay Santikan. So this is the drop off point going to Mount Mago. Jingle bells. What's the jingle bells? Yeah, it was like ako mga friend ko mga kanyo of Cebu. Otoy kunyo. Di ay. Pagbabae. No, hindi ako mga kuyo guys. Ato mag-bag check na nila ha. Oh, fuck. Pero para mabalance, cover na lagi tanan. Ano? Oo, nice na siya ka idea. Totoo sa kayo mo. Okay, para na mag-face shield. Pasaka? Abo na mag-assemble. Walay lukwan, walay kanang. Wala. Kaya patawaran na mag-signal jump para wala signal to. Fair tanan na para magkabuwag ang mga naiyab. Ayun. Okay na oy. Ayo. Change outfit sa si ate kasi kay shoes. Share ko na agyanan. Lapok lang. Natakar ka dire. Wala, first time. Bata siya yung signer kaya di ko pagkaktuhod ang mga bata. While waiting aso sa ihol ang plastic akong gidala nung ng bugat pagkainis na ngayon. Abi na kukuan ni spaghetti sauce bigay. Then may magic sarap ko sa kadusina. Sagol siguro nas ilim nun. Charot lang. Then my cream corn station. Ay. Unsa data? Unsa data? May pangilo ka. Sumusta pa ka, Reds? Ikaw, kumusta man ka? Ay, lang.
Nakarealize ko nga, kapoy gilay siya. Worth it ba ka kapoy? Worth it na lang. Worth it. Mas kapoy man ang mabalik. Dagan kasi time nga to. Ayoko na. Sige, take your time na. Ano siya pamingwit? Kaya mo siguro, nakalala ba? Tukod-tukod ko no hay. Uy, usa na siyang bucket list. Kanang kuha na lang sad. Kanang naman 3-in-1 ba? Bangko, selfie stick, tukod pag kompleto na. Aso ta kapalitan na. Nara sa unita. Kausa ra mo gamit. Dung, buton kayo mo dung wini. Dadali ng wini. Ang mga gahi, oh. Oh, mga gahi. Diri ra ko to. Boy! Asa na taron? Kinaka-girl. Struggle kita. Ikaw ba? Imo siya kung ano basta mag-struggle na ko. Wala man. Klaro na. Wala, uy ka nang, ako na siyang gaana ba? Ay, layo pa, master. Munaog pa to, isa ka no sa. Naog, sa ka na part. Ikapila pa nga naog sa ka master. Sana lang? Isa na lang. Hapit naman di eh. Aso, naog, isa ka mo na. Ayop, bitaw ta na to. Ano to mag-come? Balikod na ka na mo, girl ha. Kapatulog ko, ligid ka. Basta ka dito sa Asa takita. Charles, ino pa tubig. Dudong. Tubig Charles? Dudong ka. Pinangga kay niya si Charles. Ayo, ibalik ang baga. Muna gina, magpataas na kong buhok, oy. Pero na mo dyan sa kong baga. Kaya pa? Kaya? Ay, pang-pang ne? Sige lang, kupot na diya. Tanan mo nakita diya, atuan na. Ano pala ka ginago? Ano madawat mo? Kita ba dito no lali? Pila sa dito. So what's up mga kamangkiran? At muli namang nagbabalik ang inyong Uncle Jan. Ito ang aking mga kasamahan. Malapit kami sa sa Mount Bago. Napakahirap ng daan. Si Zoren dyan, bago dyan. Sino sa nasong? May naman mo model ko bisag magapa post gapon. Pose ba yung ani sa mukha? Oo. Jud Gamboa din. Kuan Tribo Ninja pero laagdan ra jud ko daga sa kuyo ra jud mo pangagda ra jud taon. Part sa camp ang socials. Mao ni ang panahon nga imong ilailahon ang mga campers. Ug diri nimo mabati ang nagkalain-laing mga rason ug nganong naay mga tawo nga nagpabukit. Naay mga mabaw nga rason pero kadaghanan may hugot. Hugot sa kinabuhi, sa kaugalingon, sa pamilya o higala. Kadaghanan mahitungod gyud sa gugma. Ug ang highlight, of course, ang tagay. Nalingaw lang kong lantaw ni nila kay kami na Reds ating panahon na bago lang gibakunahan mo hindi mo pwede mo inom. Kaya nga nagsagian ng duga para inig uyat mo suporta po bis inyo.
panahon sa pagkasakit, naay panahon sa pagsago sa imong gupak, aron dili ka masakit. Oy! Gupak ana sa lanay ka una karon diri usa may labiga ko ay pabuo. So masultin mo na yung ilang kape. Kaya lagi, hindi lang invento. Ano magalingan dito rin. Ay, drama. Paano ka? Ay, umaran. Sige, wala ka. Game. Ay, bagsa. Maghabulan sa damuhan. Pakot. Goko rin. Malugso namin. So, papunta lang kaya ako may mga video. So, grabe nagiging ako ang news na paslit pero rin ang mundan. As you can see, yung video. So, ang sayo ikasulti sa atong mga nindot na... Shout out dahil kung may biotic dahil nga taga-pulpugan, lumad na siya gid. Daw na may uli. Talaga mami guys. Mami. Hap lang ako. Boy! Paano mo tulad kayo tayo?